Maya Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako po yung kaya kayong talasuyo Justin Dizon. Areni na po ring mga regula balita ngayon Huwebes, August 24. 114 delivery riders Medinan Saup, iba't po ka ring memalen. Kapabilatan ng CLTV 36 Lingap Foundation at ning LGU ning San Fernando. Dry run para keng contactless toll collection. Umpisa na keng September 1. Historical marker milage keng Metropolitan Cathedral of San Fernando, Pampanga. May gitadwang dalang manasan may katanggap gamit manibat po keng BIFAR Region 3 at king Provincial Government ning Bulacan. At ini po kabalen, Jordan Clarkson at Kai Soto panimunan ng 12-man roster ng Gilas Pilipinas keng FIBA World Cup 2023. Kabalen, miras la po keng 114 delivery riders ding Medinan Saup. Iba't po ka ring memalen kapamilatan niyan ng CLTV 36 Lingap Foundation at ing City Government ning San Fernando, Pampanga. Mika part 2 pa po itang kikatamong Saup talakad kay Batning Albug benefit concert. At syempre po, kaya po ka rin mag-perform ken dahil opisyalis ning San Fernando at makanya mo naman po itang merapat ping pamamye Saup karen pong kaya katabong benepisyaryo. Alben tayo po yung balita. Pauli na ni pisasan metong daring kaya katamong kabalen at king nasarang makasahab ka rin may karanas king aplit ng abagat, miras laking 114 delivery riders di may piling benepisyaryo ning saup-saup talakad kay Bating Albug benefit concert na merapatan ng August 12. Penny muna na ng CLTV 36 Lingap Foundation Incorporated ng may sabing aktibidad kaya ba yung City Social Welfare Development Office ng San Fernando, Pampanga. Actually, yan yung Helbenke, kayong live ng CLTV. So, may proud, tsaka sobrang saya kasi dakalang riders sa Asopan da rin kayong government. Muna CLTV, bali, mig-force la talagang mig-combine la. Pakanta makasaup la ka rin riders sa Kalupami. Miyerkules August 23, miyabay-yabay laking Heroes Hall ng siyudad ng San Fernando, ring qualified beneficiaries mga tanggapan ng pormerong saup. Ang kanilang makukuha is meron tayong yung ang nakakategorize na financial assistances, no? Meron tayong tinatawag na red, blue, and white. So, bawat category, iba-ibang financial assistance makukuha nila based on our assessment. Other than that, magkakaroon din tayo ng DSWD na relief goods na isang pack. So, iba-iba yung laman, may canned goods, may mga groceries sa loob. May daw niya naman ng antimong part 2 ng benefit concert nung Nokarin Meto yapay Mayorville Makaluwag ka rin mag-perform. I love you like a love song, baby. I love you like a love song, baby. And I keep hitting repeat. Pasalamat niya mo naman kano'y kaluwag ka rin sa Blang Sinaw king benefit concert, uling maragul ka rin bagay na midakay ka rin delivery riders. Ay, syempre, manyaman, nagpasalamat tamo karela, ng private sectors na mag-involve la kining pamanyaw ka rin Fernandinos. So, makatabang puso na susuport la. Agpang naman kang CLTV 36 President and General Manager Sonia P. Soto, malaot niya puntala ni pisasan metong na ni pribadong sektor at ng lokal na kapanibalan, pangaras ni pamamiyasap ka rin mga ilangan. Yung pinaka-importante dili kaya itang South Dareng community members. Ang popaning LGU kasi yung pamangailangan da naman din tao, marakal Eta naman talaga agyo itang paltongan yung karelang pamangailangan at balo ko dyan da. Then yung kaya katamong susopa na riders na nung engan satisfy itang karelang pamangailangan, at least aramdaman da kaya sarili da na ating maka-appreciate kayong karelang gagawan. Kayong karelang gagawan na pamagobra. Makasadya no mang bibiyay ka ng riders ng financial assistance iba't ka rin may akala pa donasyon kintutok Domingo. Yung nga sabi ko po, takal po salamat
abuya po yung kanining project para po kay kaming rider na tapong sa job niya yun. Napasalamat kayo po kang CLTV 36 po. Minupang pong minuno kayo ni Mayora Vilma. Salamat po. Yakoy kaya kayong talasuyoy JM De Jesus, ating pusong makabalen. Kabalen, metong po kareng sinira ning plit ning bagat, deni po nga kay katamong fisheries industry. Keti Kim Pampanga, dapat bistaman makanini po yung sinapit dareng kaya katamong kabalen, king minalin, po kano iti maging sangkan bang eday balawos itang karelang tilapia cooking contest sa partina po ning karelang pamagselebra king kapiestan. Ay ni po yung balita. Biruing sinira ning albuga darala ning abagat at deng milabas sa Bagyo keti Pampanga. Basikin datos ning Office of the Provincial Agriculturist as of August 9, miras keng mayigit 386.5 million pesos in worth of damages ken mong fisheries sector. Metong kareng sablang miapektuan deng magplasdan keng balen ning minalin. Ito po milabas sa Bagyo, Falcon at saka Egay. Di kadamage tamo po around 145 million. In average tamo po production per day is about Bagyo, may kaka 70 tons kami per day harvest. So medyo may baba po, yan yung Falcon na po pang Egay. Ating kami po average sa 40 to 50 tons a day. So yan po, continuous na po yung production ni. Dapat ting aplit ning abagat, kanumegis sangkan bang pagmasusyan ning kapiastan ning balen ning minalin. At metong karisinadyang aktibidad in tilapia cooking contest na atsunang enik ing kaduang banwa. Paralan niya kanu iti bang lakwas i-promote ing tilapia industry king balen. The show must go on. Whatever it is. I mean, makanya niya po kasi in perseverance na po rin tao minalin. Metong pong bagay, po dapat miapektuan metong pang bagay. Miyayaliwang putay naman ning niluto na rin peka magagaling ako balang baryo amikyabe king kompetisyon. Atinang tilapia tostadas, dinakdakan tilapia, fillet at teriyaki tilapia. Ing pambato ning Barangay Santo Rosario, pigsadyang kanong masalese ing contest lakwasing barangay daing defending champion keti. Very pressured po. Siyempre, muli kay nga pa niya buting kaya katang barangay na Santo Rosario. Matas siya po, siyempre, palo kumanyaman niya ining pinde-perming dish para kay contest sa ini. Maragul naman kanong saop deng makanining events. Panglakwas itasing awareness daring memalen at deng aliwapang Pilipino. Kareng culinary traditions ning Kapampangan. Makaninig kasi huling bala mo grounded la kay metong balen, kay bet dakal na retang taong pwedeng manalbe. So, in a way, mami lang awareness. Kaya tang kultura. Maragul yung bagay ni lalo na nung akit mo ring audience, puro lakay na kan. So, diyan kaya mong mga makanining event, kaya festival, numbaga, apapasyas tayo, tatalakaran tayo itang name tamo, label tamo as culinary capital na ng bansa. Kaya rin cook-off, ikwani ng Barangay Maniago in first place para king karelang luto a grilled tilapia in lemon and honey butter sauce. Second place naman ng Barangay Bulak, king karelang lemon garlic tilapia at ing Barangay San Francisco 2, king karelang Italian style tilapia dish. Ako po, ing kaya kayong talasuyo, Felix Barrios, ating pusong makabalen. Kaya ngaliwa naman pong balita, opisyal na pong Medinan historical marker ing Metropolitan Cathedral ning San Fernando, Pampanga, kapamilatan na humpuyan ning National Historical Commission of the Philippines o NHCP. Anya pong August 15. Kaya bing tinagon keng seremonya, ing chairman na po ning NHCP ay Dr. Emmanuel Calairio, Mayor Vilma Caluwag, Archbishop Florentino Lavarias, ang poing dati pong kura paroko ng cathedral ay Monsignor Eugene Reyes. Agpang po keng National Historical Commission of the Philippines, simbolo ne kanun iti ning maragulaambag ng cathedral king kasalaysayan ning Pilipinas. Mitatagya po yung pisamban anyang 1755, kapamilatan da po ring Agustinian Friars. Banuang 1898, bigsilbiya pong headquarter city o istasyon daring revolusyonaryong ukbo, may kipaglaban po karing Espanyol.
Migsilbiya naman po iting parokya na ning Our Lady of o Assumption of Our Lady. Agpang paking makasulat king historical marker, baka taduayang beses sila po yung pisamban. Anya pong 1899, ang po anyang 1939. Mita lang kadyang pasibayti, kaya rin na po ning World War II. Kapamilatan na po ning Kapampangan architect ay Fernando Ocampo, Banwang 1948. Kabang king kaparehong banwa mo naman po, formal daneng kilala yung pisamba ng Timong Cathedral. Agpang po kayong NHCP, mga bit lang historical marker king metong nga lugar, bage, istruktura ang pong institusyon, ating maulagang papil king kasalaysayan ning kekatamong bansa. Kabalene ako po mama ko, dakal pa po balita, kaya kaming pamagbalik. Magbalik ya po ing balen at balita kabalen, makasadya na pong umpisan itang ausandang contactless toll collection karen po nga sablang expressway. Mag-umpisa po yan king September. At para po midinan tamong detalye, dikil po kening pisasabihan, akasabi tayo po king katamong programa, ing spokesperson ning Toll Regulatory Board, Sir Julius Corpus. Maya pagat manapon, magandang hapon Sir Julius, welcome po sa ating programang Balen at Balita. Sir Justin, maya punggat pa na kung kaya kayungan, kareng kabalenta mong makiramdam at taga-subaybayo po kaya naging CLTV 36, maya punggat pa na kung kaya kayungan. Ayan mga kabalen, Sir Julius po, Kapampangan niya naman. Sir, naano po yung pamagbayo? Ano ho yung mga pagbabagong dapat asahan nitong mga motorista na nagdaraan ho, lalong-lalo na dito sa NLEX, sa SCTEX, at iba pang mga expressway sa bansa pagdating ho nitong implementasyon o yung dry run ng contactless toll collection? Marakal pong salamat, Sir Justin, at binigyan niyo po kami ng pagkakataon upang maipaliwanag sa ating mga motoristang gumagamit ng ating mga expressway, lahat po ng expressway dito sa Luzon under our jurisdiction, ay magsasagawa po kasi ng isang dry run for the cashless or contactless toll collection sa September 1 of 2023. At ang maasahan niyo po ang mangyayari ganito para hindi po kayo mabigla o para hindi naman kayo magulat sa mga pangyayari. Number 1, ito ho isang dry run lamang. Hindi ito official implementation muli ng dating
contactless or cashless na sinagawa natin mga about 2 years ago. Only on selected toll plazas po natin isasagawa ito. Ang ibig sabihin, hindi po lahat ng toll plazas ay magiging cashless na lahat. May mga piling mga toll plazas lamang po sa unang batch ang ating isasama nang sa ganon hindi ho mabulunan o magkaroon ng problema dito sa pagpapatupad ng ating dry run. Parangin ho, makita ninyo, there are only around 20 to 25 toll plazas nga po sa kabuuan na yun, no? Both for the auto sweep and easy trip systems ang magpaparticipate sa dry run ito. At dadagdagan na lamang po yan as soon as the dry run goes on. Pangatlo po, yun pong hindi kasama sa dry run, pagpapatuloy naman po nila ang pangongolekta ng toll fee through yung ETC, yung RFID, at yung through yung cash. So yung cash lane po, dun sa hindi pa kasali sa dry run, ay makikita nyo pa rin na andun pa rin yung cash lane kung saan pwede pang magbayad, no? Pwede magbayad ng cash yung ating mga motoristang dadaan sa toll plaza yon. Pang-apat, doon naman po kasakasalin ng toll plaza, Sir Justin, ang motorista po na walang RFID sticker ay gagabayin ng ating mga tauhan doon, ng ating toll operators, kung saan sila tatabi muna siguro sa isang ligtas na lugar kung saan sila pwedeng magbayad ng cash kasi ETC na po lahat at makikita nila sa toll plaza kasama sa dry run at i-direct lang sila sa isang lugar na ligtas kung saan sila pwedeng magbayad ng cash at hihikayatin po silang magpakabit na ng RFID sticker. So, hindi naman po sila pipigilan, no, na pumasok o lumabas kung walang RFID sticker. Ang ano lamang po ay igagabay lang sila na o dito kayo magbayad kayo ng cash dito. So pwede pa naman pong magbayad kahit dito sa participating toll plazas. Ganun pa man, Sir Justin, kukunin na rin namin ang pagkakataon. Ito po ay aming kailangan gawin upang lalong makita natin ang kahandaan ng mga electronic toll collection systems and hardware ng ating mga toll operators kung sakasakali pong ipatupad na muli yung sinasabing cashless or contactless toll collection. Dito ho sa dry run na to, kasi mas extensive ang testing natin at ang senaryo parang contactless na nga lahat dahil nakalagay dyan, ETC na lahat. Makikita natin kung ano pa ang kailangan ayusin, ang kailangan palitan, ang kailangan i-improve. Nang sa ganun po, Sir Justin, kung sakasakaling mga magdesisyon muli ang DOTR na pwede na pala, kaya na palang magpatupad tayo uli ng cashless or contactless, ay hindi na po tayo makakaranas ng mga sari-saring problema sa pagpapatupad muli ng cashless. So we encourage na ang ating mga motorista, we strongly encourage them. Sana naman po mag-switch na kayo sa RFID kasi mas mararamdaman nyo po na mas mabilis naman po talaga ang transaksyon natin sa pagpasok at paglabas ng ating toll lane. Kung naka-RFID kayo, kumpara naman kung kayo'y nagbabayad ng cash. At kung meron man po kasi mga problemang nararanasan pa sa ngayon, ay mas madali naman pong naayos kesa noong mga nakaraang mga pagkakataon dahil marami na pong improvements na naisagawa ng ating mga toll operators and concessionaires dito sa ating mga electronic toll collection systems nila. Opo. Sir Julius, clarify ko lang ito hong mangyayari sa September 1, ito ho ba'y sa September 1 lang at hindi masusundan sa mga darating na araw o ito ba kumbaga series of dry runs itong gagawin ho ninyo? Ang 2 months po ang dry run period namin, Sir Justin, ang gagawin natin.
Kaya every week, may dagdag na plaza tayong idadagdag siguro dyan sa first batch, magkakaroon ng second batch, third batch, hanggang sa may patupad po natin ang dry run na to sa pangkalahatan sana, no, at least majority of the toll plazas na kinakailangan is idaan, no, or subject to further testing and intense testing in a almost real scenario during that 2 months period. Opo. Ibig sabihin, sir, ito hong mga nasa listahan sa NLEX, halimbawa na lang yung sa San Simon, ito hong Dao, at yung iba pang mga bahagi ng ito, Pulilan, Santa Rita, Ciudad de Victoria. Ibig sabihin, simula ho dun September 1 hanggang dun sa duration ng time dry run, ika nga, ay dito ipatutupad yung cashless. Tapos magdadagdag na lang ho kayo eventually if you see the need for it. Tama ho ba, sir? Tama po yun, Sir Justin. Kumbaga, gradually implemented po yan. Nang sa ganoon, mas smooth and efficient po ang ating pag-implement ng ating dry run. Kasi kung isasabay-sabay po lahat yan, baka magka-problema po tayo. Ayaw naman po nating mangyari yun at mawawalang saysay yung ating objective o yung ating kadahilanan kung bakit tayo nagsasagawa ng dry run. Gusto naman po natin na makita muna kung anong nangyari sa mga unang batch at nang sa ganon, sa mga succeeding batches, ay alam na po ang pwedeng adjustments na gawin. At kung ano man po ang nakita dun sa unang batch ay kailangan din ayusin. Nang sa ganon, pagka nag-assess po tayo muli dun sa mga nauna ng batch, ay alam na natin kung ano ang mga dapat nilang ayusin, palitan, improve, o ano pa mga kailangan ipatupad ng mas maganda po ang takbo ng ETC system nila through the RFID. Opo. Sir Julius, sa ngayon kasi kung makikita natin, halimbawa na lamang itong sa may toll plaza ng NLEX sa may San Fernando, Pampanga, meron siguro mga 2 cash lanes ang nandoon. Pero ito hong tinatarget natin, of course, gaya nga ng nabanggit mo, ang target natin maging 100% soon kung handa na ang lahat. Sa ngayon ho ba, sir, gaano ho karami yung percentage nitong ating mga expressway users yung nananatili pa rin ho doon sa paggamit ng cash sa pagbabayad ho nila ng toll? Plus minus 25% of the motorists po ay nagbabayad pa rin ng cash, Sir Justin. Kaya kung makikita po ninyo, ang haba ng pila dito sa ating mga cash lanes. Kung minsan, ay nababaan na pati itong ating mga RFID lanes. Kaya makikita naman po ang diferensya dun sa RFID lanes, hindi naman ho humahaba ng ganon ang pila. Dito sa cash lane talaga humahaba sapagkat ang transaction time po sa cash lane ay talagang medyo mas matagal kaysa kung naka-RFID kayo. Hindi naman po natin sinasabing perfecto na ang sistema. Kaya nga po tayo nagsasagawa ng dry run na Sir Justin, upang pong matukoy kung ano pa ba ang mga kailangan ayusin ng ating electronic toll collection system sa lahat ng expressways. Nang sa ganon, kung talagang magka-cashless na po tayo muli, kung ipapatupad na po muli yon, ay hindi na po tayo magkakaroon ng mga malalaking aberya pa sa ating toll collection system. At magiging smooth na po ang flow of transaction dito sa ating mga toll plazas na naka-RFID. Sir Julius, I remember 2 years ago when you first implemented this program, na-interview rin kita noon, kasagsagan ho ng pandemic. Karamihan doon sa reklamo ng mga kababayan natin doon ay halimbawa yung paglo-load at yung paano ma-check yung balance. Do alam ko ngayon, ako personally dahil isa rin ako sa mga RFID user, pwedeng i-check na yung balance sa cellphone. Ite-text mo lang yung account number mo. Sir, aside from these improvements, of course with the help of technology, ano-ano pa ho ba yung mga improvement na tinitignan ninyong higit na makakatulong ho doon sa customer experience dito mga gumagamit ho ng mga expressway dito sa ating bansa? At ano naman yung common problem na na-encounter ninyong inire-report ho sa inyong mga tanggapan?
Isa pong improvement at yan ay ating makikita na rin sa ibang parte ng ating expressways. Kung minsan ho siguro, pagka mahaba yung pila na, no? Ang ginagawa po nila ay tinataas na ang barrier. So ang nangyayari doon, yung mga dumadaan doon, hindi na kailangan huminto. Ang nangyayari, ang kinukuha na lang sila ng kanilang license plate through the automatic license plate system na sinasabi nila, recognition system, at doon na lang po nagbabase ang kanilang paniningil sa ALPR. The other thing po na new improvement, in fact, meron na po tayong expressway na barrier up na yan, barrier free. Ito pong NLEX Flex connector natin. Ay naka-barrier up po yan, barrier free, I mean. No? So wala po kayong, hindi kayo hihinto, kundi magpapagal lang ng konti for safety. Pero hindi na kayo kailangan huminto pa. Yan po ang mga improvements na nakita ninyo. Pangatlo, yun pong masasabi rin po natin, yung sinabi nyo nga, madali nang malaman ang inyong mga balances kasi may mga applications na at ang AutoSweep at ang EasySweep kung saan makikita nyo na matipisan kung magkano pa o may load pa ba kayo o kailangan nyo na po bang mag-load muli nang sa ganon hindi kayo ma-aberya pagpasok ninyo sa expressway toll plaza natin dahil maglo-load muna kayo bago po kayo pumasok ng expressway. The other thing po, matagal na po itong ating replacement program ng mga lumang RFID stickers natin, Sir Justin, no? At ongoing pa po yan. Mangyari po lamang, siguro itong ating mga may lumang mga RFID stickers, ipacheck nyo po, baka kailangan na pong palitan yan, baka hindi na usable o may problema na due to wear and tear para hindi kayo naabala dito sa inyong pagdaan at hindi napapasa kasi worn out na yung RFID sticker at kailangan ng palitan. Marami pa ho sa mga ang mga systems improvement ay sinasagawa at patuloy naman po nilang ginagampanan yan at pinag-aaralan kung ano-ano pang mga systems improvement na pwedeng ayusin o ibigay ng ganun. Mas maganda po ang takbo ng ating electronic toll collection system through the RFID sticker. Okay. Opo. Sir Julius, sa oras hong ito, anyaranda na kayo mong message para ka rin kaya katamong kabalen, ka rin pong motoristang daralan, ka rin expressway, kaya Pampanga, at yung SCTEX, at yung NLEX, and of course, alam din natin, marami rin mga ibang, kahit hindi mga Kapampangan talaga, na gumagamit ho ng iba't ibang expressway. Nano po yung buriyan ng pag-nakakarela, nano yung dapat ng pagsadyan, karas na po nining September 1. Oo po, marakal pong salamat mapasubayo kayo, Sir Justin. To all, sa lahat po ng mga motoristang gumagamit natin ng mga expressways, sa September 1 po, magsisimula na, ipapatupad na po yung ating dry run for this cashless or contactless toll collection system. Nang sa ganon ay mas maging maayos po ang pagpasok at labas ninyo sa ating mga expressways, lalo na dito sa mga participating toll plazas ng dry run, ay mangyari naman po bago umabot na September 1, baka naman pwede na kayo magpakabit ng inyong RFID sticker. At kayo, marami naman pong mga RFID stickering stations. Bumisita lang po kayo sa website ng AutoSweep at ng EasyTrip at nandun po nakalista lahat ang mga stickering stations nila na mas malapit po sa inyo o mas conveniente sa inyo bago mag-September 1 po sana ay magkaroon na kayo muli nitong inyong RFID. Okay, dakala salamat po Sir Julius Corpus, tagapagsalita na po ng Toll Regulatory Board. Dakala salamat, sir. Maraming pong salamat na pasibayo kaya kayo, Sir Justin ko, karen pong kabalenta mo, kaya hindi Pampanga. Maraming pong salamat kaya kayo, kabalen, at naway po, you are all okay, and you will also help us support itong trust natin to go digital. There's no way to go na po kasi, Sir Justin, no?
we're going through the digital world, the digital highway. Yan po ang pupuntahan natin. Habang marami pa pong stickers at marami pa pong stickering stations, ay sana naman po find time na magpakabit na kayo ng RFID ninyo kung wala pa po kayo, habang wala pa kong masyadong pita. Okay, okay sir, dakal pong salamat. Ayan po mga kabalen, dimdam tayo po ing pasyag ng Sir Julius Corpus ing tagapagsalita na po ning Toll Regulatory Board. Dakal pa pong balita, king pa magbalik ning balen at balita. Magbalik ya po ing balen at balita kabalen, naghandog ho ng kagamitan yung Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR Region 3 at katuwang ho yung pamahalang panlalawigan ng Bulacan sa mga mangingisda ho na kanila ho, para ho may magamit sila sa kanilang hanap buhay. Kinilala rin ho ng local government yung malaking kontribusyon ng mga namamalakaya sa naturang komunidad. Isa lamang ho yung Bulacan sa mga probinsyang pinupuntahan naman ng BIFAR Region 3 para maabutan ho ng tulong. Para ho sa detalye, narito ang ulat ni Angelica Cara.
Naghatid ng tulong sa mga mangingisda sa Bulacan ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR-3, katuwang ang provincial government nitong Miyerkules, August 23. Isinagawa ang aid distribution na pinangunahan ni BIFAR-3 Director Wilfredo Cruz sa Malolo Sports Complex. Higit 200 fisher folks ang nakatanggap ng kagamitan panghanap buhay. Kabilang narito ang 5 units ng fish vending equipment, isang smokehouse, isang fish smoking package, isang heavy-duty pressure canner, 100 rolls ng black nets, 100 units ng gill nets with accessories, at 10 marine engine. Yung alokasyon na nanggaling sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, of course, sa mga bayan nito, lahat ng bayan ng halos ng Bulacan, particular yung mga bayan ng Hagonoy, of course, yung mga Bulacan, yung mga nasa coastal areas. So, kinabibilangan nito ng mga lambat, yung mga tinatawag nating mga gill nets, and of course, yung ating mga sa post-harvest, itong mga nakikita nyo sa likod, itong mga tinatawag nating fish vending machine o itong ating asap para sa probinsya ng Bulacan. Bukod pa rito, naghandog din ng 10 units na pump and engine set, 10 hand tractors at 7 grass cutters ang pamahalaang panlalawigan at Provincial Agricultural Office. Malaking tulong to para sa ating mga mangingisda, lalo sa pang-araw-araw nilang gawain sa pangingisda. Meron na silang mga sariling kagamitan, meron sila ng mga gill nets, mga makina ng kanilang mga bangka. So, yung pang-araw-araw talaga na pangingisda, meron silang sariling gamit. Malaking bagay para sa kanila yun. Kinikilala raw ng pamahalaang panlalawigan ng Bulacan ang natatanging kontribusyon sa lipunan ng mga mangingisda. One of the big sources din naman ng mga fishery products ang ating province. Aside dun sa aquaculture, yung talagang namamalaisdaan, yung ating mga mangingisda, yung mga ordinaryo na mga klase ng isda na kadalasan ay kinakain talaga natin mga Pilipino, yun yung nahuhuli nila. Yun kasing iba, di ba, yung mga tilapia, bangus, talagang on large scale siya ng mga fish pan. So, yung mga alimasa, yan yung kanila, yung iba't ibang klase ng isda na paborito rin naman ng mga Pilipino. Lubos na nagagalak naman ang 72 years old na si Reynaldo Natividad sa kanyang natanggap na lambat. Malaking tulong po sa amin. Makagawa po kami ng amin ulit panibagong lambat. Ang amin tawag po sa amin ko, Jacos sa lambatan. Yan po ang ginagamit namin lambat. Magagamit niya raw ito sa pagbangong muli, lalo pat isa siya sa mga naapektuhan ng pag-uulan dala ng habagat na pinalakas ng mga bagyo. Nasalanta po ang aming mga panghanap buhay na lambat noon. Kanya po kami humingi ulit ng tulong dito para mapalitan ni aming panghanap buhay. Nagpapasalamat din ang 64 years old na si Pedro Adriano para sa tulong na tinanggap. At yan po, malaking tulong sa amin. Yan po yung pangkabuhayan namin yun sa aming trabaho. Pagka kami lambat at sira, malaking gastos. Yan po yung malaking bagay sa amin na lilibre ng gobyerno. Ayon naman kay Director Cruz, makakaasa ang mga mangingisda sa patuloy na pag-agapay ng BIFAR-3 sa kanilang sektor. Bukod sa Bulacan, nag-iikot din sa iba pang mga lalawigan sa rehiyon ng BIFAR-3 upang mag-abot ng kagamitan sa mga mangingisda. Samantala, nais din daw pagtuunan ng pansin ng BIFAR-3 ang pagdaraos ng trainings, pagpapalakas ng bangus production, produksyon ng asin at marami pang iba. So marami po tayong programa ngayon sa BIFAR. Una-una po, of course, yung ating unahin po natin yung mga trainings na ating pinapamahagi sa iba-ibang mga lugar natin. So, ang mga special projects po natin, pinapalakas po natin ngayong bangusan. At ako po, bilang national focal person din sa bangus, ay may nakalatag tayong programa. At meron din po tayong programa ngayon sa asin. So, yung ating asinan ngayon, dahil alam naman po natin, noong nakaraang taon ay naging mainit na issue yung asin. At napagalaman, na 93% ng ating asin ay ating ini-import. Samantalang, kumbaga, napapalagiran tayo ng karagatan. So, nakita po natin na marami pa po palang nag-aasin. Hindi lamang po dito sa Region 3, Region 2, marami rin po. Ngayon po, nag-improvise po tayo
o nag-introduce tayo ng mga bagong technologies para makapag-produce po tayo ng asin. Angelica Cara, CLTV 36 News. Kabalen, kaugnay ho ng balitang yan, tumugo rin ho yung Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 3 o BIFAR Region 3 dito ho sa may Sambales kung saan iba't ibang fishing gears gaya na lamang ho ng mga payaw at ilang post-harvest equipment din ang kanilang ipinamahagi sa mga mangingisda diyan ho sa may Botolan. Kanina lang hong umaga yan, Huwebes, August 24. Ayon ho kay Director Willie Cruz ng BIFAR Region 3, mahigit 5 million pesos ang halaga po ng livelihood support ng ahensya upang mapataas nga itong local production sa pangingisda. Samantala, ginawa din ho ng BIFAR 3 ang premyo sa mga mangingisda ng Botolan matapos ho nilang makuha ang ikatlong pwesto dun sa tinatawag na kompetisyong malinis at masaganang karagatan o MMK. Bukod pa dyan, mga kabalen, mga karehiyon, ay hindi raw bababa sa 52 modernized fishing vessel na may sukat na 62 feet ang plano ring ipamahagi ng BIFAR sa buong bansa. Paraan daw ito upang mapalawak ang paglalayag ng mga mangingisda ayon yan kay Director Cruz. Siniguro rin ho ng BIFAR na mga pagkakaloban ng bangka. Ito hong mga mangingisda sa Sambales, ito raw ay upang hindi lamang sa municipal waters sila makapangisda, kundi maging sa laos ng West Philippine Sea sa kabila ho ng usapin sa pinag-aagawang teritoryo. King aliwa naman pong balita kabalen, ini po good news kareng dalagang Kapampangan na bisa pong irepresenta ing Pampanga, King Mutyaning Pilipinas. Mika general screening po kayong daratang Sabado, August 26. Ito po yung kadwang marapat o ining kadwang marapat sing Mutyaning Pilipinas, Pampanga o MPP. Manibatan niyang Mika franchise siya ing probinsya niyang 2020. Ang pagpukeng Provincial Director ning MPP ay Rowena Aguilar Laughlin ning manyambot king ligligang legwang iti ing mikiupaya na mamitbit po king lagyuning Pampanga king National Mutyaning Pilipinas Competition. Para ka rin interesado pong makiabe king screening o rin po rin requirements residente po ning Pampanga, natural born female at least 50% Filipina, 18 to 25 years old at ating pong minimum height na 5'5", single, po may kiyasawa at never been pregnant o may anak at ala pong criminal record. O rin naman po rin dapat dalan patse makiabe po king screening meron pong valid ID, birth certificate, casual wear, 2-piece swimwear, 4-hour headshot photo, 4-hour whole body, swimsuit photo, accomplished application form. Panagkat na naman ng Provincial Directress ng Mutyaning Pilipinas Pampanga na ibieda sana ding lokal kapanibalan ng suporta karelang kandidata manibat po karelang lugal. Pakiramdaman tayo po iti. Ingadwan ko talaga ring support kareng LGUs, kareng municipalities. Kasi dakal bisang makiabi anak, kuminsan wala yung budget yung kengari. So, manawagan ko po sana, karetang kikatamo manungkulan keng baryo, keng barangay, kareng mayor of, City of Mayor's Office. Dapat po, nung atitamong talagang balong na yung candidate naman talagang qualified yan, na alaya rugong gamitan, sana supportan tayo. Dakal pong makanya, dakal kami akakasabi makanya. Ingadwan ko talaga. O yan po kabalen, deng sablang bisang makiaben Malyari ko pong munta mo naman king Facebook page ning CLTV 36 ang po itang king Mutya ning Pilipinas Pampanga para po kareng details pasibayo. Ayan po dakal pong balita pa king pamagbalik ning balen at balita.
Ayan ho, Kabalen. One day na lang, metong namo pong Aldo, isang araw na lang bago po ang pinakaabangan nating FIBA World Cup 2023. At ito hong, syempre, kupunan natin yung Gilas Pilipinas. Sabay pangungunahan ho yan ni Utah Jazz star Jordan Clarkson na minsan na rin hong hinirang bilang NBA Sixth Man of the Year. Ano? At syempre ho, itong si Kai Soto na katatapos lamang magpakitang gilas din dyan sa may NBA Summer League sa kapunan po ng Orlando Magic. Panoorin ho natin at kilalanin kung sino-sino pa yung kanilang makakasama na bibitbit ho ng ating bandila sa World Cup. Narito po ang report. Attention, Gilas Pilipinas fans! Inanunsyo na ng Samahang Basketball ng Pilipinas itong hapon ng Miyerkules, August 23, ang pinakahihintay na 12-man lineup na sasabak at magsusuot ang national team jersey sa FIBA Basketball World Cup 2023. Ang NBA player na si Jordan Clarkson ang mamumuno sa 12-man lineup. Sasamahan ng Utah Jazz star at 2021 NBA Sixth Man of the Year ang mga returnees sa sina Junmar Fajardo, Japeth Aguilar, Kiefer Ravena, CJ Perez at Roger Pogoy na nag-duty sa previous edition ng World Cup sa China taong 2019. Habang kukumpleto naman sa lineup ang mga first-timers sa sina Kai Soto, Dwight Ramos, PBA MVP Scottie Thompson, AJ Edu, Jamie Malonzo at Renz Abando. Sa average height na humigit kumulang 6'5", ito na raw marahil ang tallest roster ng koponan ng Pilipinas na lalahok sa World Cup. Ang 7'3" na si Kai Soto na kakatapos lamang maglaro para sa Orlando Magic sa NBA Summer League, ang pinakamatangkad na Pinoy na maglalaro sa nasabing tornamento. Siya rin na pinakabata sa koponan sa edad na 21, habang si 6-time PBA MVP Junmar the Kraken Fajardo naman ang most senior. Samantala, sa isang interview kay Coach Chot na ipinalabas sa PTV4 nitong August 23, sinabi nito na bagamat malalakas sa mga kalaban, ay hindi sila susuko pa magbigay karangalan sa bansa. As you know, ang lakas na ng kalaban natin. They were already operating at a huge disadvantage in size and experience. So we're trying to find any small advantage we can. Samantala, magsisimula ang kampanya ng Gilas Pilipinas para sa Naismith Trophy sa August 25 sa Philippine Arena kontra Dominican Republic na pinangungunahan ng Minnesota Timberwolves star big man na si Karl Anthony Towns. Mabibili sa ticketnet.com.ph sa mga passes para sa Araneta Coliseum at Philippine Arena Games. Sa smtickets.com naman, pwedeng bumili ng ticket para sa mga laro sa Mall of Asia Arena. Maaari ding bumisita sa website at Facebook page ng FIBA World Cup para sa ibang mga detalye at schedule ng mga laro. JM De Jesus, CLTV 36 News. At isang araw nga ho, bago yung pinakaabangan nating World Cup ay humarap ho sa miyembro ng media. Ito hong head coach ng Gilas Pilipinas na si Coach Chot Reyes kasama si team captain Japeth Aguilar. Ayon ho sa kanila ay Laban Pilipinas Puso, ito pa rin ang mantra ng ating pambansang kapunan sa kanila hong pagsalang dito sa World Cup. Panoorin ho natin to. Laban Pilipinas! Puso! Ito pa rin umano ang mantra ng Gilas Pilipinas na sasabak sa 19th edition ng FIBA Basketball World Cup na magsisimula ngayong August 25. I think Puso is still very much present. It's still the anchor of everything we're doing. We always say we fight till we cannot fight anymore for our country with all our hearts. That is what Laban Pilipinas, Puso is all about. So that is still what this team is anchored on. Bagamat 50-50 umano ang tsansa na makapasok sa next round matapos ang group phase, ay handa umano makipagsabayan ng Gilas Pilipinas kontra sa mga kasama nila sa Group A na Dominican Republic, Angola at Italy. The gym, a lot of obstacle like what coach said, but I think it made us stronger until to this moment, and it made us more united and ready to face the challenge ahead. Kakailanganin din daw ng koponan ng suporta ng kanilang sixth man, ang ever-reliable na Filipino crowd sa pagsigaw ng Laban Pilipinas Puso. Yung crowd attendance,
madaming pumunta at sumuporta para sa amin. Kasi they really motivate us to give our all in the court. Makakaharap ng Gilas Pilipinas sa double-header opening day sa Philippine Arena ang koponan ng Dominican Republic na pinangungunahan ni Minnesota Timberwolves star Karl Anthony Towns. Magsisimula ang bakbakan pasado alas 8 ng gabi. Ang Angola naman ang susubok sa gilas ng national team sa August 27 habang magtatapat ang ating mga pambato at ang rank 10 na Italy sa August 29. Gaganapin ang dalawang laro sa Araneta Coliseum sa Cubao, Quezon City. Kailangan makakuha ng 2 panalo ng Gilas Pilipinas upang makapasok sa susunod na yugto ng kompetisyon. On the other end, the beautiful pick and roll. Sa mga nais manood ng live, maaaring bumisita sa ticketnet.com.ph at smtickets.com para maka-avail ng mga passes sa mga iba't ibang laro na gagawin dito sa Pinas. JM De Jesus, CLTV 36 News. Kabaleen, keng Oras City, pakibelwantaan na po yung lagyan ng panahon from Manny Esguera, yung Chief Weather Forecaster na po ng Pag-asa Clark. Magandang gabi ho, Mang Manny. Kumusta ho yung pagbabantay natin dito kay Tropical Storm Goring? Okay, kahapon nga po ay namatahan natin na isang low pressure area. Kaninang madaling araw ay naging isang tropical depression na po siya. At ngayong gabi nga po ay kaninang alas 4 ng hapon ay naging isang tropical storm na. Pero ito naman po ay nasa katubigan pa ng East Masco, Batanes. 265 kilometers po ang layo niya sa kalupaan. At nagtataglay na po ang lakas na hangin na umaabot na ng 75 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot ng 90 kilometers per hour. So ito po ay mabagal na kumikilos, panghilagang kanluran sa 10 kilometro lamang kada oras. So inaasahan niya po na ito pong bagyong si Goring ay aabot na po siya o medyo lalakas na po siya at magiging isang typhoon dito po sa weekend, no? Kaya posible po, asahan na po ng ating mga kababayan na lalakas na naman yung habagat na posible nga pong hilahin at palakasin ito si Goring. Opo, Mang Manny, ibig sabihin ho ba nito itong Sabado, Linggo at maging Lunes dahil sa Lunes ho, alam natin holiday din, long weekend ho tayo. Ibig sabihin, maulan ho yung long weekend na asahan natin dito sa Central Luzon at ibang bahagi pa ng bansa? Yes po, asahan po natin yan. Northern Luzon, Central Luzon, Southern Tagalog at makapati na po yung Western Visayas ay posible po na maging maulan yan dulot po ng habagat na palalakasin yan itong bagyong si Goring. Pero sa ngayon po ay maliit naman po ang tsansa na ito ay maglandfall kasi po sa ipinakikita pong storm track nitong bagyong si Goring, ito po ay maglulok pa at magtatagal pa dito sa atin sa Philippine Area of Responsibility bago siya lumabas ng PAR. Okay, maraming salamat po Sir Manny Esguera at mag-ingat ho kayo, sir. Thank you po at mag-ingat din po ating mga babayan. Pagandaan po natin ang magkakaroon po tayo ng mga pagulan niya dulot ng habagat na palalakasin ito si Goring. Yan, mga kabalen, dimdam tayo po Sir Manny Esguera, Chief Weather Forecaster na po ning Pag-asa Clark. At kalupa na po ning sinabi na kiyadyan tayo po pamanuran ngayon pong weekend, bistaman long weekend. I'm sure dakal po kaya katamo rin atin mo namang lakad o may kapag-set ng lakad. Yan po pakiconsider uling atin pong linob at ating babanten tropical storm. Apin po rin kabalen ng mga regular balitang kinalap ng kakatamong news team. Para po kayong aluwapang updates, like and follow yula mo po rin kakatamong social media pages. Kaya pong Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News. Keng Twitter naman at CLTV36 and at CLTV36 News mo naman. Instagram, ang pong TikTok and YouTube at CLTV36 Official. Malyari kayo rin pong bunta keng katamong website www.cltv36.tv at mayalbela naman ding programa ng CLTV nationwide po yan via Signal Channel 115. Kaya naman po kayong Central Luzon,
kareng kaya katamong 39 cable partners at syempre keng Free TV Channel 36. King lagyo na po ning mabilog a CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po yung kaya kayong talasuyo, Justin Dizon, ating pusong makabalen.